Magandang araw po mga ka-Gymsy Wellness, at muli po ay meron tayong client at sila po ay hindi naman sila first timer, pangatlo na ito, no? Yon. At yon, siguro kaya sila bumalik dahil nagtiwala po sila sa approach ng Gym Street. Totoo po kaya yon, nagtiwala po. Nasobrahan na sa tiwala. Ayun naman, kaya maraming salamat po sa ating client ngayon, si Ma'am Regina, isang caregiver. At ngayon ay nandito sila para magpa-wellness. Bali dalawa po sila. Silang dalawa ni Madam Suyen. Madam, ano po muna sa ating mga subscriber. Ayan, dalawa po sila na magpapa-wellness ngayon sa araw na ito. Kaya ayun, salamat po at nagtiwala sila sa approach ng Gym Street Wellness. Dahil kung bibilangin ko po siguro mga 7 to 8 months siguro, no, bago po kayo nakabalik ulit. Dahil all the way pa po sila from GMA, Cavite to Bacoor City. Kaya yun, ngayon po ay magpapa-wellness sila sa araw na ito. Yan, ready na po tayo? Yes. Sige, kaya po lang ating ginagawa sa ating mga client. Initial touch muna tayo. Yan, palagi ko mas maganda yung ma-stretch natin dahil nakapag-sauna na po sila. Yan. Advice natin yung ating client, every press, hindi na muna sila hihinga, hindi mo sila mag-i-inhale. Pagka-release natin, saka lang sila mag-i-inhale. Timing lang po yan sa kanila. At kailangan ay mas lambutan nila yung kanilang katawan. Daming tumunog Maraming ba? Minigit silang timing lang. Stop. Lambot lang. Bunti. Tagilid. Lambot. Black. Ito na. Sumate. Lambot lang.
Kamay. Yan, ako bubuhat ha. Ay, straight mo ito. Lambot lang ha. Itong may naiwan pa. Lambot lang ha. Salamat. Hindi tayo. Okay na, relax na. Yang natin. Tayo, yang natin leg. Yang natin. Relax lang, lambot lang. Konti pa, konti. Lambot lang ha. Lambot lang. Inhale mo na, inhale. Yan po yung ating stretching na ginawa kay Ma'am Regina. Siya ay isang caregiver. Yan, siguro, ayan, na-relax siguro siya. Kaya yan, tatanungin natin siya kung ano ba yung kanyang naramdaman. Hindi kalimutan ko sabihin na tandaan niya yung pakiramdam niya kanina. Pagkatapos itong stretching, ano ba yung kanyang pakiramdam. Yan. Ano ba yung masasabi niya? Ayun. Kanina, parang sobrang mabigat pa yung pakiramdam ko. Tapos ngayon, parang unti-unting may gumana yung mga yung kalamnan ko. Parang yung mga nabuhay yung mga ugat ko. Ayun. Ang saya. Parang nakalimutan ko yung pangalan ko. Ayaw ko na tumayo na naman. Ayun. Ayun po, mga Gymstit Wellness. At salamat po at napaginawa natin si Ma'am Regina. Pero hindi pa naman tapos. Meron pa silang massage. Kumbaga, stretching pa lang po ito. Kaya, Madam, may ready ka na po, no, Ma'am? Kasi Madam naman po ang susunod mamaya. Ayan, pagkatapos po ni Ma'am Regina. Kaya, ayun, tabayanan niyo po yung kay Madam Suyen na kanyang stretching. Kaya, ayun, pakisubscribe niyo po ang aking channel, Gymstit Wellness Pa. Ganun din po ang aking FB page, Gymstit Wellness Pa. Ayan. Kaya sa susunod, abangan niyo yung kay Madam Suyen naman na stretching.